Good morning mga ka-road trip. Biyahe naman tayo. Mamamasyal tayo sa Pasyal tayo sa Rosales, Pangasinan. Rosales, Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. A jolt and then you'll die. So ayan, nandito na tayo sa Rosales, Pangasinan. Ayan. May kalabaw na naman. So ito, oh. Ayan. Puro farmer kasi yung tao dito. So may mga diba? Ang ganda. So presidential, close lang sila eh. Presidential. Ayan. Diba? Ikot lang tayo. Ito maganda din dito. Itong bayan ng Rosales. Dito pa rin sa Pangasinan. So ayan. Ito yung pinaka plaza nila. Oh, diba? Maganda yung pagka-landscape nila. Oh, puro halaman. So ayan. Yan nga, puro halaman. Tayo dito sa I Love Rosales. Diba? Oh, ayan, diba? Ang ganda. Pinaka-plaza nila. Puro halaman ang nandito. Ang lalaking halaman pa, oh. Kung makita sa kabila. Pwede may mga pagpapasya ng pag-upuan dito. Yung A few minutes later. so ayan, nandito na tayo sa grotto ng Our Lady of Rosales. Tara, pasukin natin. May semento dyan. Bubayo mong pajagdan din ay. Yo, sumunod kami, boss. Ay, bubayo mong pajagdan. Mabalin ito panjing nga to. Yan ka Para sa YouTube. Kaya mo na pag Kabalin. muli kayo. Bubayo jagdan din nato. Kay title. So ayan. Rosales. Our Lady of Rosales. So ayan, andito lahat ng mga santo. So ayan, oh. Life size na mga imahe. So pasensya na sa mga non-Christian. Andito tayo sa area ng mga santo ng mga Kristiyano. So ayan. So ito si Pope John Paul. Ayan, Pope John Paul.
So, ayan. Di ba ang ganda? So, ayan. Diba? St. Jude. Ayan si St. Jude. Ayan. Katin natin doon si Mama Mary sa taas. So ayan, akyat tayo sa taas. Andito si Mama Mary. So ayan. Oh, may hagdan dito paakyat. So ayan. Oh, diba? Ang swerte natin, nakaakyat tayo dito. So may bantay na angel. So ayan, si Mama Mary sa taas. Siya ang pinakamas nasa taas. So nakap siya ng salamin, nakasalamin siya. So, diba? Oh, yan, si Mama Mary. So, maganda dito. Ito pinaka upper deck niya. So, kung nandito ka sa taas, sa pinakamataas, tatanong mo lahat sa baba. So ayan. Oh. So may mga gagawa pa dyan sa baba. Trabaho. Oh ayan. Diba? Ang ganda dito. Grotto ni Mama Mary. Dito lang yan, sa Rosales, Pangasinan. So ayan. Okay. Oh, ayan. Ayan dito. Diba? So ito ang area ng pababa. Ito. Siguro ito si Lorenzo Ruiz. So pababa tayo. Si Lorenzo Ruiz, kung hindi ako nagkakamali siya ito. So siya nga. Oh. A few inches later. Pang wala pa, kakain muna tayo ng special halo-halo dito. Oh, sila nagimas na talaga na eh. Ada sabana, ada ti ano nata ni pinipig. Oh, naglayang ni mother niya. Manupay nga makataon kayang kasta sigurado kasla ka ni Brutusan, puro muscle kan. So ayan, tikman natin yung halo-halo nila. So ayan. Dito na tayo sa Rosales, Pangasinan. So ayan, ayun yung Balungaw. Ayan yung bundok ng Balungaw. Diba Balungaw yan? O, Balungaw. So ito naman Teplec, papuntang Manila. So wala ganang dumadaan. So, ayan. Diba? Mamaya tutuloy tayo ng Akop Dam. Tingnan natin yung makikita natin.
So ayan, baba tayo dito. Tingnan natin. Oh, di ba? Ito lang kung pwede dito bumaba. So ayan. Oh. Ayan, yun yung Balongaw. Balongaw Mount of Balongaw. Ayun, nasa dulo ron. So ayan, puno, maganda rito, mapuno. So ayan. Ang dam nila, may mga orange na naman na halaman, oh. Yung punong orange ang black. Yeah. So ayun, oh. Maganda, para siyang swimming pool. Parang catch basin ito eh. Siguro pag bumabagyo to, maapaw ito. So nung panahon ng bagyo, lumubog itong Rosales. Baka isa dito sa ano. Tingnan natin to. Baba ng tubig niya. Kung gaano kalinis. Ganda ng tubig, malinaw din, maligam-gam. So ayan. So ayan, dito na tayo sa magandang tanawin. Ayan, di ba? Para siyang fish pond na malawak. So ayan. Ito ang Acop Dam ng Rosales. Ewan ko, maraming dam dito sa Pangasinan eh. Meron din yung San Roque Dam. Sa banda Nueva Ecija, meron din naman doon mga Pantabangan Dam. So ayan, oh. Ang ganda dito. Pasyalan nyo. Oh. Para siyang river. River lang. So ayun na naman yung mga puno na kulay orange yung bulaklak niya. Sa ibang mga bayan meron mga ganyan eh. Yun, orange yung bulaklak niya. So matibay yata sa tubig itong mga to. Yan, oh. Kulay orange. Ang ganda. Ayan. So ayan. Akit ulit tayo. So may silungan pa, may kambing doon, sa waiting shed, kambing ang nag-shade. So ayan, akyat ulit tayo. Seawall ito, seawall. So may butas doon, silipin natin yung butas doon. So ayan. Ito yung puno, kulay orange yung bulaklak niya, oh. Ayan, diba? Kulay orange. Itong puno, maraming ganyan. Paano ba itanim yan? So kung umapaw tong dam na to, so ito meron ditong tunnel. Silipin natin sa ilalim. So ayan, pag dumating yung tubig, ito ang daan ng tubig. Ito parang tunnel niya. So ayan, ito mga nagsusupply sa mga taga Rosales. Ayan, diba? Tunnel. Ayan, may tunnel pala dito. So parang ito, pinakababang baba na niya, oh. So ayan, pababa doon yung tubig. So ngayon summer, hindi naman tag-ulan. Pag tag-ulan siguro malakas ang tubig na bumababa rito. So ayan, diba, hanggang dun sa dulo, hanggang bayan na ng Rosales to, papunta ron. Hanggang dun sa dulo na yon. So tumutubo na yung mga damo-damo dun. Pag panahon ng bagyo, ayan, aapaw yan. Mawawala din lahat ng mga punong-puno at damo-damo dyan. So ayan, ito yung tunnel. Parang gate ng ano ito, dam ng Acop Dam. So parang gate niya. So ayan.
Bumaba tayo dito sa nakababa niya. Baka mamaya may ahas pa dito. Sana wala naman. So ayan. Diba, ito yung pinaka-tunnel niya. So ayan yung dam. Okay, naintindihan ko na. So dito na tayo. So tara, ikot tayo. So ayan, andito tayo sa silong ng tunnel. Ito yung tunnel niya. Yan, tunnel. Dito yung daanan ng tubig. Pag umapaw na yung dam na yan, yung dam na yan, pag umapaw na yan, dito ang daan, punta dito yung tubig. So parang catch basin kasi siya, yan. So pag sasalita tayo, umi-echo pa kasi nasa ilalim tayo ng tunnel. So parang gate ng dam din ito. Di ba? Umi-echo. Okay, ito dito. So tara, pasyalan natin pa, ikot tayo ng konti. So ayan. So medyo basa-basa pa dito, nababasa shoes natin. So ayan. Di ba? So ito pinaka-wall niya. So para pag umapaw man, bibigay yan. So hanggang dun. Okay. So may mga bahay-bahay din na maliliit dito, pero hindi na sa baba. May cottage pa yata ron, no? Paano ba pupunta doon? Iikot ka. Ay, may bangka ron. Bayad ka yata doon sa bangka, pupunta ka doon sa cottage na yan. So tara, silipin natin yung bangka na yan. So ayan yung dam. Diba? Ayan. So tara, get tayo. Balik tayo doon sa taas. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Rosales, Pangasinan. Sana mag-subscribe na kayo habang maaga pa. At sa lahat ng gustong mag-comment na rin kayo. So sa lahat, maraming salamat. Paalam! Bye!